Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Mega love shout out mga kandusanan for today's video mga kandusanan. Narito ako ngayon sa Kaasinan Beach sa Cabadbaran City. Siyempre mga kandusanan, kasama ko rin ang mga taong itinuri ko ng pamilya mga kandusanan, Limpot Family. Second time ko na dito sa Kaasinan Beach mga kandusanan. Ayan mga kandusanan, samahan nyo kami sa aming paglalakbay dito sa Kaasinan Beach para makita nyo naman mga kandusanan kung gaano kaganda ang Kaasinan Beach. Baka gusto nyo pumunta dito mga kandusanan, maligo. Ayan, pwede kayo dito mga kandusanan. Masaya dito mga kandusanan, lalong-lalo na kapag kasama mo ang pamilya mo mga kandusanan, mga kaibigan. Ayan. Just enjoy mga kandusanan.